And hello at kamusta kayong lahat at welcome sa isang edisyon ng Sir Lupet TV kung saan ang mga mahirap ay dumadali at ang mga madali ay humihirap. Kamusta kayong lahat? This is Sir Lupet at ngayon Mathematics 8 ang pag-uusapan natin featuring the intercepts of a linear equation. Okay, so sa mga previous video natin ay na-introduce na natin yung linear equation. Now, kapag sinabing intercepts of a linear equation, ano kaya ang tinutukoy niyan? Okay, now, meron tayong dalawang klase ng intercept of a linear equation, no? So meron tayong x-intercept at meron tayong y-intercept. Okay, so yung x-intercept, sa kabuuan natin mga video tutorial, gagamit ako ng letter A, yan, yung italics na A, to represent x-intercept. Okay, while for y-intercept I will use italics na B. Okay, now let's define x-intercept. It is a point, no? Ibig sabihin point siya. So, it is a point on the x-axis that a line intersects. Ibig sabihin, dyan tumatawid, dyan dumadaan, dyan nagkukrus, no? Yung x-axis at yung given line. Saan yan makikita dito sa example natin? Ito. So, let's say, itong green vertical line, yan ang ating y-axis, and then itong red horizontal red line, no? So, siya naman yung ating x-axis. So, pansinin nyo dito, we have this line, yung fuchsia, no? Fuchsia na straight line. So, dumaan siya sa point na to. So, na-intersect niya yung x-axis at this particular point. So, yan yung tinatawag natin na x-intercept. Okay. Now, yung form niya raw ay x0. So, ano ibig sabihin ng x0? Ibig sabihin, yung y ay always 0 since tayo ay nasa x-axis. And then, tong x pertains to any number, any integer, I mean. So, any integer, it could be negative or positive, depende dun sa kanyang location sa x-axis. Now, if we're going to determine the coordinates of this x-intercept, so bilang tayo mula sa origin, so the origin is the intersection of x and y-axis. So, let's count 1, 2, 3, 4, and 5. So, 5 yun, pero papunta sa kaliwa. So, meaning, ang coordinates po nito is negative 5 and 0. Ayan. So, yung format po na yan ay ito. So, we use this format x, 0, na kung saan yung x ay pwedeng mapalitan ng any integer. Depende po dun sa lugar, kung nasan siya sa Cartesian plane or nasa x-axis, kung nasan man siya sa x-axis. So, the coordinates is negative 5, 0. So, yan ang kanyang x-intercept. Yung coordinates, no? Pero there are times, ang nire-regard na lang natin ay yung mismong x-intercept is negative 5. Yan. Yan. So, negative 5 and 0. Negative 5, 0 yung kanyang coordinates, and then minsan yung x-intercept ay negative 5 lang ang binabanggit. Okay. Now, para daw ma-solve natin yung x-intercept, to find the x-intercept, let y is equal to 0, let y be equal to 0, tulad nito, and then solve for x. So, parang mangyayari nun, solving linear equation in one variable po ang gagawin natin nun. Okay, for y-intercept naman, ito. So, sa y-intercept, syempre, gagamit tayo ng b, italics na b. So, it is a point on the y-axis naman that a line intersects. So, ang format niya naman ay 0, y. So, tingnan natin. So, dito, mapapansin nyo, same line lang yan, yung fuchsia na yan. So, same lang. So, from 0, bilang tayo, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Therefore, etong point na to, yan ang ating y-intercept. So, ang kanyang coordinates naman ngayon is iba, no? So, ang format po natin ay yung 0, yung x ang nagiging 0, and then yung y naman, siya ang lalagyan natin ng value. So, yan ay 0, 6. So, yan po ang kanyang y-intercept. 0, 6 in coordinates, and kapag y-intercept lang, 6 lang po yun. Okay. So, kapag y-intercept lang hinihingi, we can say na 6 lang, and then kapag hinihingi niya na yung mismong coordinates, so, lalagyan mo lang ng 0 sa unahan to represent x, no? 0, 6. Ayan. Now, to find the y-intercept, ang gagawin po natin is let x be equal to 0 and solve for y. So, meron tayong mga example dito and subukan natin. So, we have 3 examples here.
So, subukan natin kung paano yung sasagutan isa-isa. Now, what is the x-intercept and y-intercept of a line whose equation is x plus 3y is equal to 7? Okay. So, pwede naman kahit ano ang una nating isolve, no? Pwede yung a lang muna, or pwede rin yung b. So, for example, a lang muna. Remember yung a ay, ibig sabihin yan, sinosolve natin ay yung x-intercept. Okay. So, to solve for x-intercept, ang gagawin natin is, kopyahin muna natin ito, itong line, yung equation. Now, to solve for the x-intercept, ang gagawin natin is, kailangan yung y ang maging 0. Sabi dito. So, to solve for x-intercept, let y be equal to 0. Ibig sabihin, itong y, papalitan natin ng 0. Okay? And then, simplify. So, kapag sinimplify natin yan, meron tayong x is equal to 7. Yan. So, 3 times 0 is 0. So, x is equal to 7. Okay. Now, kung gusto naman natin isolve yung kanyang y-intercept, which is denoted as b. Okay. So, dito naman, dahil y-intercept ang kailangan natin, so, we have to let x be 0. So, gagawin natin is itong part naman na x, yun yung gagawin naman nating 0. Okay. So, tandaan nyo po kapag a, x-intercept, kapag b, y-intercept. Okay. So, dito 0 plus 3y is equal to 7. So, pwede lang natin isulat na 3y is equal to 7 and then simplify. So, we have to divide both sides by 3 and then divide ulit to sa 3. Okay. Now, simplify that. Mapapansin nyo maa-cancel na itong 3 pareho. Okay. And then, matitira 7 over 3. 7 over 3. So, ito ang kanyang x-intercept, 7. Ang kanya namang y-intercept is 7 over 3. Yan. So, parehong positive. So, yan ang ating first example. Okay. Now, sa number 2 naman, okay? So, we have what's the x-intercept and y-intercept naman ng 5x minus y is equal to 6. So, kopyahin ko lang ulit to. So, ito yung magiging parang format natin, no? Okay. So, kapag a, again, yan ay x-intercept. So, kopyahin ko lang ito. Now, kapag x-intercept, gagawin lang nating 0 yung y. And then, we will have 5x minus 0. And then, magiging 5x lang. And then, 5x is equal to 6. So, divide natin both sides by 5 para mawala yung 5. Okay. Sa tabi ng x. So, magkakaroon tayo ng sagot na x is equal to 6 over 5. Okay? So, yan ang ating x-intercept. Okay? Alright. Para naman dito sa y-intercept, so, I'll just copy the same equation. And then, sa y-intercept naman, ang gagawin natin ay yung x naman ang gagawin nating 0. So, we have to multiply that. So, 5 times 0. So, huwag nyo kakalimutan yung parenthesis kasi baka mamaya, pag di nyo nalagyan ng parenthesis, isipin nyo 50 siya, no? Yan. So, 5 times 0 is 0. Now, we have 0 minus y, that is negative y. Okay? Then, meron tayo dito sa kabila na 6. So, 0 minus y, at itong part na ito, magiging 0 na lang yan. 0 minus y is negative y is equal to 6. So, para mawala, ang pinakamabilis sa paraan, lipat lang natin itong negative dito sa kabila or i-multiply natin both sides by negative 1. Yan po. So, mawawala na yung negative dun sa y and then meron tayong negative 6. Yan naman po ang ating y
x-intercept. Okay. So the x-intercept is 6 over 5 and the y-intercept is negative 6. Okay. So, dito, gaano kahalaga to, papakita natin na mamaya yung mga possible answers dyan, no? Okay. And then, for our last example, so dito, solve for the x-intercept and y-intercept of, ito na siya, diretso na, no? Ito na yung line. Okay. So, syempre, mag-decide muna tayo anong una natin kukunin. So, it doesn't matter naman kung ano yung una mong kunin, no? Kung yung x-intercept or yung y-intercept. So, let's copy this dito. And then, lagay ko na rin to dito. Okay. Kapag ganito na siya, no? So, ito, ang kagandahan sa x-intercept at sa y-intercept, it doesn't matter kung ano yung form ng equation, ng linear equation. So, ang tandaan nyo lagi, kapag x-intercept ang kinukuha natin, yung y ay gagawin nating 0. Okay. So, let's change this to 0. Okay. And then, so, magkakaroon tayo ng sagot na 7x is equal to 6. Kasi yung 2 times 0 is 0, 6 minus 0 is 6. And then, divide natin both sides by 7. Ganun din to. So, ano na sagot dyan? So, makakancel yung 7 and then we have 6 over 7. Okay. So, ito na po ang ating answer. X is equal to 6 over 7. Okay. Para naman dito sa isa pa, inaalam naman natin dito ay yung y-intercept. So, para malaman natin yung y-intercept, yung x naman ang isi-0 natin. Okay. So, dito mapapansin natin, magkakaroon tayo ng 0 sa right side ng equation. 7 times 0. Now, yung 6 lilipat, so magiging minus 6 and equal to negative 2y. Okay. So, you will notice na pareho silang may negative. So, 0 minus 6 is negative 6. Okay, so ano pwede natin gawin dyan? So, we have to divide both sides by negative 2. So, bakit sa negative 2? Para mawala yung negative dito sa negative 2y. Ayan. And finally, our answer is equal to 3. So, yan siya. So, y is equal to 3. Okay. So, ito ngayon yung tinutukoy ko kanina, no? If we're going to express the final answer, no? Ito. So, yung A mismo, no? Yung A is equal to 7. Okay? Yung B ay equal yan sa 7 over 3. Now, yung A, x-intercept, yung B, y-intercept. Now, kung tinatanong mismo yung coordinates, no? Yung coordinates niya mismo. Coordinates. So, dyan na natin isasama yung 0. So, dahil dito ay 0 yung y, so 7, 0. Yan yung coordinates niya, no? Now, yung coordinates naman itong isa, yan. So, remember, siya ay isang, ang coordinates naman ito ngayon ay 0, and then dahil y-intercept yan, 7 over 3. Yan. Ganyan natin siya i-express, no? Okay. Now, dito naman, yung A natin dito is 6 over 5 alone. Okay. While yung B is negative 6 alone. Yan lang yan. Now, if we're going to determine the coordinates, sasama na natin yung 0. So, 6 over 5, 0. Yun yung kanyang coordinates ng x-intercept. Now, yung coordinates naman ng y-intercept, gagawin lang po natin dito is i-0 natin syempre yung x, and then negative 6 ang ilalagay natin dun sa y.
Yan. Okay, and then dito sa last example natin, yung A natin is 6/7, while yung B natin naman ay positive 3. Now, tatanungin, ano yung coordinates? Yung coordinates po nito is 6/7, 0. While tong isa naman, ang coordinates po nito ay, syempre, isi-0 na natin yung x dito. And then, meron tayong 3. So, ganyan po ang ating answer. Okay, so, paano kung i-graph natin to? So, maganda kasi ma-experience nyo rin paano, o makita nyo paano siya ginagraph. Okay, so, for example, we have 7, 0. Okay. So, na yan. Okay. So, lipat tayo dito sa kabila. Sa AutoCAD. Okay. So, kung halimbawa 7, 0 yan. So, syempre, hahanapin muna natin yung 7, 0. Okay. So, bilang tayo. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. So, dito yung isang point natin. Okay. So, again, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan. Now, yung isa ay 0, 7, 3. So, para makita natin ang 7, 3 sa calculator, divide natin, we have 2.33. Okay. So, if we have 2 dito, and then kalahati 0.5, no? So, para makuha natin yung approximate value niya, lalagay muna ako ng line dito. Then, paakyat. 2.33. Okay, so let's connect these points. So, line mula dito. Punta dun sa 7. Okay, so bilang tayo. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan. So, ito po yung approximate na itsura, no, ng ating straight line. Yung example number 1 natin. Yan. So, yung coordinates niya is 7, 0. Ito, 2, 4, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. And then, yung isa naman ay 0, 7, 3. So, yung 7/3 ay approximately 2.33. Okay. Now, don't forget na kailangan natin itong lagyan ng arrowheads, no? And then, kailangan ipakita natin na meron niyang extension. So, kapag kayo na lang po mismo sa sarili nyo, lagyan nyo na lang po siya ng arrowheads, especially kapag kayo nag-graph sa graphing paper. Yan. Now, yung pangalawa naman, hanapin natin to sa Cartesian plane. Meron tayong 6, 5, and 0. Okay, so approximately ang 6/5 ay 1.2. Okay. So, maglagay lang muna ako dito ng line. And then, bilang tayo ng 1.2 papunta sa kanan. Ayan. So, 1.20, while yung isa niya naman is negative 6. 0, negative 6. So, diretso lang tayo dito. So, from 0, then bilang tayo negative 6. 1, 2, 3, 4, 5, and 6. So, from here, kukonect natin doon sa taas. Ayan. So, ito na ngayon yung isa pa nating line sa equation number 2. Ayan. So, don't forget lang na lagyan ng arrowhead. So, ini-indicate kasi nun na siya ay nag-extend hanggang sa dulo ng walang hanggan. Ayan. Okay. And for our last example, wait lang, tignan natin to.
for our last example, we have ito, yung nakuha nating coordinates. We have 6/7 and 0. Okay. So, hanapin natin nasan yung 6/7 tsaka 0. So, ang 6/7, approximately siya po ay 0.86. So, dahil positive yan, so bilang tayo ulit dito. Yan. So, pakanan, bilang ako ng 0.86. Okay. Now, ay yung isa niya pang kasama ay 0.3. So, bilang tayo from origin and then tatlo pa akyat. 1, 2, 3. Okay. So, gagawin ko lang is lagyan lang ako ng straight line na kung saan papunta dito sa dito. And then, bilang ako tatlong units. 1, 2, 3. Yan. So, dito na siya. Yan. So, madami na yung line natin, no? So, ito yun. So, habaan ko na lang siya. Ayan. And then, ito yun. Yan. Okay. So, yan po yung mga, supposedly, yan po yung mga itsura ng mga lines na given dito sa ating equation, no? Given sa ating mga example. So, ang ginawa po natin ay ginraph natin sila. Okay. So, sa mga susunod po na video tutorial natin ay mas marami pa tayong makikita ang mga ganito. So, kasama na po yung slope, yung intercept, at yung mga points. At syempre, yung pag-graph. Okay. So, maraming salamat sa lahat ng mga nakapanood to. Again, this is Sir Lupet na nagsasabi na pwede mo tong i-like, pwede kang mag-comment, mag-subscribe, at share mo sa mga classmates mo na nagpapaturo sa iyo kung paano alamin ang x and y intercept. And gayon din, this is Sir Lupet na nagsasabi na sa bawat problema mayroong solusyon. Dapat tayo ang maging solusyon para iwas konsumisyon. Maraming salamat. Ingat nasan ka man. God bless you. Thank you. Thank you.